Sa punto pong ito ay makakausap naman po natin ang Navotas Mayor John Rey Tiangco. Magandang umaga po, Mayor Tiangco. Kamusta na po ang lagay niyo dyan? Good morning po. Dito naman so far gumagana yung mga pumping stations po natin. Kaya lang talagang nasabay po yung lakas ng ulan na napakahabang panahon dun sa high tide po. Dahil 10 o'clock po yung peak ng ating high tide. Kaya nung biglang 10 o'clock pumasok po yung tubig. So may mga portions po tayo dito na hindi na po passable dun sa mga light vehicles. Pero siguro kung kagaya ngayon huminto yung ulan, tapos tuloy-tuloy yung pagbomba natin, siguro given mga 1 to 2 hours po bababa agad yung tubig. Pero so far okay naman po, under control naman po. At wala pa naman tayo masyadong na-evacuate na mga pamilya. At nagpaikot po tayo ng amphibious vehicles po natin doon sa tabing ilog. Pero okay naman po. Dahil kanina medyo worried po tayo dahil yung river dike po, yung pagitan po niya doon sa tubig, halos konti na lang po. Pero sa ngayon pababa na yung tide. So hopefully basta hindi lang lumakas yung ulan saka yung alon po, tuloy-tuloy yung pagbaba ng tubig po. Pero anong areas po dyan ang may nararanasang pagbahasa ngayon, Mayor? Dito po dun sa tabing ilog ng mga dagat-dagatan areas dahil yun yung mababang portion. Lahat ng tubig ulan na dun pumupunta, yun naman ang hinihigop ng pumping stations po natin. At dito ngayon sa portions ng M-Naval, mababang portions, yun may tubig rin po. May tubig din. Pero yun pong mga residente ay madali po bang kausap? Nagsilikas naman po ba? So far, hindi pa naman po kailangang lumikas po. Pero naka-standby nga, gaya na sinabi ko, yung mga previous vehicles po natin. Pero since pababa na po yung tubig, baka hindi na po kailangan. Huwag lang po lalakas yung alon o magkaroon ng storm surge po dahil delikado po yung mga nasa tabing dagat. Ayun, so hopefully sana huminto na yung ulan at tuloy-tuloy naman yung pagbomba natin ng tubig ulan at pababa na rin yung tide. So sana within a few hours po mababawasan rin po yung tubig. Ayun, ako, mabuti naman po at magandang balita po yan kahit paano. Maraming salamat po sa inyo, Mayor Tiangco. Maraming salamat din po.